Si dating Pangulong Rodrigo Duterte eh, sinasabi ng nakakarami ngayon na nag-oobserba partikular diyan po sa City of Marawi na mukhang napabayaan ng kanyang administrasyon ang restoration para po sa mga kababayan po nating Pilipino. Yung kanilang mga tahanan, ang kanilang mga hanap buhay mukhang napabayaan po ng nakaraang administrasyon and hopefully mabigyan din po ito ng pansin ng kasalukuyang gobyerno ng ating mahal na pangulong Bongbong Marcos. Ito po ay isang seryosong usapin sapagkat alam naman natin na ang kadahilanan po ng insurgency, ang kadahilanan po ng terrorism ng mga radicalism na tinatawag ano is dahil po sa injustice, social injustice perhaps sa ibang pagkakataon yung kanilang religious na paniniwala pero most of it ang kadahilanan po yung kawalan po ng ng sapat na panahon na ibinibigay po ng ating gobyerno tulong para po sa mga kababayan po nating Pilipino kaya nalulubid po sila ngayon ang kasinungalingan ng mga nag, nagsasamantala sa pagkakataong iyan para po magalit at sumama po sa isang armadong pakikibaka ang nakakatakot po kasi dito mga tol, baka maulit yung City of Marawi siege noong 2017. Alam nyo ang kwento po niyan, noong May 23, kung hindi po ako nagkakamali sa pagkakatanda ko, 2017, nilusob po ng mga nagpapakilalang jihadist, no? yung mga nagwe-wage ng holy war na tinatawag po nila, particular ang mga Islamist yung mga isla Islamic group diyan po sa sa parte na yan ng Mindanao, ang City of Marawi. At kanila po itong inoccupy for quite some time. Salamat na lamang po sa effort ng ating Armed Forces of the Philippines. Siyempre, hindi rin naman natin dapat kalimutan ang nakaraang administrasyon para masugpo ang nangyaring insurgency o terrorism diyan po sa City of Marawi. But unfortunately, mukhang hindi po yata sapat yung nagawa ng Duterte administrations kasi aanhin mo ang katagumpayan dyan po sa City of Marawi, kahit yan po ay na muli mong nakuha ang kapayapaan kung mapapabayaan naman ang mga mamamayan dyan po sa City of Marawi. At dahil dyan, kung napapabayaan sila, baka magmanumbalik yung pangyayari na yan. At ang nakakatakot dyan, syempre, kapag ka nagkaroon na naman ng mga acts of violence, particular dyan sa City of Marawi, ituluyan nang hindi makakabangon ang lungsod na yan. Basahin po natin ang post ng Ang Pahina, ang isa sa mga pina-follow ko po na Facebook page na talagang solidong sumusuporta sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Without question, ito pong ang pahina ay mapagkakatiwalaan po natin at solidong sumusuporta po ito sa ating Pangulong Bongbong Marcos. I believe hindi po ito loyalista page pero ito po ay isang loyal para sa ating Pangulong Bongbong Marcos. Ano po ang uh, sinasabi po dito sa latest post ng ang pahina? Sabi niya po dito, "Why is EDCA a very critical and important part of our country?" ano daw po ang kahalagahan ng EDCA, yung Enhanced Defense Cooperations Agreement sa pagitan po ng Estados Unidos at ng Bansang Pilipinas. Alam nyo, ang isa sa mga kadahilan na, na maaaring inilatag nga dito ay ang mga pangyayari katulad po sa nangyari dyan po sa City of Marawi katulad nga po nung nabanggit ko kanina noong 2017. Sabi pa po rito, the very sad story of Marawi City. What happened to Duterte's promise of rehabilitations? Ano na nga ba ang nangyari sa ipinangako nito pong Duterte administrations na bigyan po ng bagong buhay ang mga taga Marawi? Nakalulungkot daw po ang story ng mga taga Marawi sapagkat matapos po na magkaroon ng ng uh, hindi magandang pagkakataon sa kanila sa nakalipas na mga taon eh hanggang sa ngayon parang hindi po sila nabibigyan ng pansin ng kasalukuyang ano nakaraang gobyerno at isama na natin ng kasalukuyang gobyerno. Ako po objective naman ako no. Tingnan natin kung ano po ang magiging aksyon dito ng ating Pangulong Bongbong Marcos sapagkat kapwa po natin si sila Pilipino na nangangailangan po ng tulong mula po sa ating national government. Kasi ang sinasabi po dito, even the local government parang pinababayaan po sila. Tutuloy ko po ang binabasa ko sa post po na ito. The new government must act now. Ang sinasabi po dito ng pahina, dapat daw pong kumilos na ang Marcos administration at ituwid ang naging pagkakamali ng Duterte administrations. Ituwid ang naging pagkukulang, pagkakamali ng Duterte administrations. Kahit ano daw po ang sabihin, ng mga binansagang niyang DDS mobsters. Ang magagawa lamang po talaga ng Pilipinas para maisakatuparan ang pagrehabilitate diyan po sa City of Marawi ay sa pamamagitan po ng foreign aid. Ito po sinabi niya, "This can only be done through the help of foreigners or foreign aid." I agree 100% sa sa observations nitong ang pahina. Alam nyo, hindi talaga kaya ng bansa po natin na bigyan ng sapat na pondo ang rehabilitations dyan po sa City of Marawi. Kinakailangan po talaga nating humingi ng tulong sa mga karatig po ng bansa o yung mga bansang may kakayahan para magbigay po ng tulong partikular sa mga nangangailangang pamilya dyan po sa City of Marawi, yung mga naging biktima ng siege noong 2017. Okay, quote and quote po tayo ha. Ah. We are dealing with pure unadulterated hatred against the previous and present regimes. Ito, observations po ito ha. Ah. Namumuo na talaga ang galit ng mga tao dyan sa nakaraang gobyerno at perhaps baka sa kasalukuyang gobyerno nagsisimula na rin itong mabuo. Kaya dapat umakto na po ang kasalukuyang gobyerno. To fight injustice, one must carry the banner of Islam. The militants took advantage of the general discontent, crisis of leadership, and an easy peace brought about by the corruption in Marawi Rehab. Yon po yung mga observations dito. Ano? Discontented na ang tao diyan po sa city of Marawi Meron daw pong hindi magandang uri ng pamumuno sa nakalipas na administrasyon, sa mga local government unit doon po sa lugar at nadadamay na rin kahit paano ang kasalukuyang gobyerno. Kasi one year na rin po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. O, kaya ngayon, sinasamantala po ito ng mga grupo na naglalayon na agawin ang tiwala ng mga Pilipino, particular ng mga Marawi sa ating gobyerno. Sila po ay nag, uh, nangangalap ng suporta para po maglungsad ng ikalawang siege dyan po sa City of Marawi. Kung hindi man sa City of Marawi, eh baka sa mga nearby cities or provinces ng nabanggit na lugar. Tuloy ko po ang binabasa ko ha. The government requires taxes paperwork and documents before homeowners can return to rebuild their houses. Four barangays with the populations of 15,000 or more were stricken off the map to make way for a museum and a sports center. Ano bang pumasok sa isip ng nakaraang gobyerno? Para yung mga kababayan po nating Pilipino dyan na 15,000 umigit kumulang ang bilang, ay dapat umalis sa kanilang mga lugar para lamang ilagay ang isang museo at isang sports center. Hindi ba inisip ng nakaraang administrasyon na pwede namang gawin ito sa ibang lugar nang hindi naaapektuhan? Itong labing limang libo humigot kumulang na mga kababayan po nating taga Marawi City. Meron pa daw plano na maglagay po ng second army camp dyan po sa ground zero para daw po kung sakaling magkaroon ng uprising, ay eh mapigilan ang uprising. I do not know kung ito po bang mga plano na ito ng nakaraang Duterte administrations ay ayos. Ano? Pero sa madaling pangunawa kasi kung atin pong iintindihin, hindi kailanmang magiging maayos kapag ka meron pong natatanggalan ng tahanan, napapaalis sa kanilang mga lupain, sarili nilang mga lupain injustice po yun. Social injustice po yun. At yon ang kadahilan ng nilalason ng mga mapagsamantalang tao. ba? Diba? Yung nararamdaman ngayon ng mga tao na ito, 15,000 more or less, na nawalan po ng bahay lugar dahil sa nilayon ng nakaraang administrasyon na tayuan ito ng museo o at sports center, eh, definitely magtatanim po ito ng sama na loob at konting panlalason lamang sa kanilang isipan. Sasapi po ito dito sa mga armadong grupo na lalaban po sa ating gobyerno. Ano pa ang conditions ngayon daw dyan sa City of Marawi? There is still no water supply system in the affected areas. On top of unstable or non-existent electricity in ground zero after six years. Biruin inyo 2017 December dineklara nang liberated ang City of Marawi. 18, 19, 20, 21, 22, kasama na natin ang 23, eh mukhang hindi pa rin po natutugunan ang kanilang mga pangangailangan. Sana sa kasalukuyang gobyerno mapansin po ito ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at 'wag nang lumala pa yung nararamdaman nilang puot sa kanilang mga puso. Dahil tayo rin po ang mahihirapan dito kapag ka nagkaroon po muli ng gyera dyan sa Marawi o sa mga malapit na probinsya o lugar dyan sa Mindanao. Eh hindi lang naman silang naapektuhan buong bansa. Partikular, syempre, ang pondo ng gobyerno. Bilyong piso na naman ang ilalagak po dyan ng gobyerno para lamang masuppress kung, may, kung anumang merong dyan. Wag naman sanang magkaroon ng terrorism or rebellion sa parte ng mga taga Marawi. Okay? Ano pa ang sinasabi dito? The refugees who were housed in makeshift shelters have found themselves homeless. Oh, yung mga bakwit na pinakiusapan ng ating gobyerno na manatili doon sa mga lugar na yon, ang problema, wala na po silang tinitirhan ngayon. Bakit? Ano ba ang nangyari? Kasi hindi po naganap ng nakaraang administrasyon yung kanilang tungkulin na ma-rehabilitate ng maayos ang City of Marawi. Bakit? Kasi ang sinasabi po ng mga nagmamayari ng mga pansamantalang tinerhan itong mga bakwit ay limang taon lamang ang kanilang dapat na ilagi. After that, kailangan nang gamitin siyempre ng mga nagmamayari ng lupa, yung kanilang pag-aaring lupa. O. Kaya naman, kailangan nilang umalis dun sa lugar. Pag alis nila, saan sila napunta? Mga wala na pong tahanan, mga homeless na. Yung iba na po sa kanilang mga kamag-anak, maswerte na lamang sila kung meron po silang mga kamag-anak na titirahan at tatanggapin po sila ng lubusan. We have hundreds of families now living in shanties or living with relatives around the province. A fire broke out in one of the shelters because the IDPs refused to vacate the premises. The case is under investigation. Itong mga pangyayari na ito, discontentment po ito. Ito pong mga heat na nararamdaman po nila ngayon, maaari po itong mag-ignite ng isang uprising muli diyan po sa area ng Mindanao. The Marcos administration should act now. Sabi nga po dito, and correct the massive failure of Duterte's administration. Sana mapansin po ito ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos kasi sa huli, kawawa naman ang ating mahal na Pangulo. Baka siya din ang sisi sa pagkakamali na nagawa po ng Duterte administration. Pero naniniwala ako dahil nga po pinalalakas ng ating gobyerno ang ugnayan po natin particular sa Estados Unidos. Kaya e alam naman natin at hindi po may kakailayan na ang Estados Unidos nakakatulong talaga sa atin. E baka naman sa pagpapalakas ng ugnayan na yan kasama po ng ibang mga mayayamang bansa, e magbigay po sila ng aid sa ating gobyerno para po maipagpatuloy ng maayos ang rehabilitations dyan po sa City of Marawi. Ngayon, sasabihin itong mga DDS na anti-Marcos, walang ginagawa ang kasalukuyang gobyerno, nagkakamali po sila. Kung meron mang walang ginawa, ang Duterte administration siyon dito sa City of Marawi. Meron man silang nagawa, hindi akma doon po sa pangangailangan ng mga taga Marawi. Dapat niyong tanggapin yan na binansagan nga nitong pahina mga DDS mobsters na ang inyong sinusuportahang nakaraang administrasyon hindi po naganap ng maayos ang tungkulin para po ma-rehabilitate ang City of Marawi. Malapit na ang halalan at sigurado Magiging daan po ito sa pagpapakalat ng pera dyan sa City of Marawi. Halalan para sa barangay. Ah. Magkakaroon din sigurado ng destabilization pagdating po sa politika. O ano ang sinasabi dito nitong si Ang Pahina umuli? The barangay elections is just around the corner. Another source of destabilization and money politics. And then, violent local elections. In all the, these mishaps, wala daw pong nagagawa. Wala daw pong kapangyarihan ang BARMM. -M. Oh, with all due respect, sabi dito ni Ang Pahina. The disease is in us. By the law of nature, poverty is unrest and then open defiance against whoever is causing human society's ills. Yun ang problema rito. Yung nararamdaman ng mga taga-marawi, na para silang pinababayaan, pinabayaan ng nakasara, nakaraang administrasyon and hopefully, wag naman nilang maramdaman sana na pinababayaan po sila ng kasalukuyang gobyerno. Sabi pa rito sa huli, Marawi is an accident waiting to happen. O, merong isang post kasi dito eh, oh, sa Facebook. ISIS militants infiltrated Marawi yesterday. A firefight ensued. Many were killed and injured. ISIS threatens to mount a second wave. Subhanallah. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin yan. O, babasahin ko po yung particular post na ito. Tingnan natin yung particular post na nakalagay po dito sa sa di umano'y pagnanais na maglungsad po ng panibagong siege dyan po sa city of Marawi. O, We are dealing with, ah, na, nabasa na pala natin, nirepost lang pala ito kanina. Kaya pala naka-quote and quote unquote, si Ang Pahina. Hindi pala galing kay Ang Pahina yon. Kung hindi galing dito kay Norudin Alonto Lukman. Ngayon, ano ang sitwasyon sa Marawi? Nakakaramdam po sila ng social injustice. Uulit-ulitin po natin yan, ha? Social injustice. Alam nyo, isa sa mga kadahilanan kung bakit meron pong terrorism ay ang social injustice. Ano? Yung religion most and most likely hindi 'yan na uh, pangunahing dahilan eh. Kasi naniniwala ako na itong mga kababayan po nating Pilipino na mga ang paniniwala ay Islam, nirerespeto naman nila ang relihiyon po ng kanilang kapwa Pilipino. Pero dahil nga po sa yung nararamdaman nila ng kawalan po ng katiyakan sa kanilang mga buhay dahil po sa kapabayaan ng nakaraang gobyerno at maaari na hindi po sila napapansin ngayon ng kasalukuyang gobyerno dapat imulat po natin ito ha ah. wag tayong bulag mga tol wag nating wag nating uh, panindigan na kapag uh, may pagkukulang ang ating gobyerno hindi po natin papansinin Lagi po nating sinasabi dito kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Ngayon, naniniwala ako na hindi po bulag ang mata at bingi ang tainga ng ating Pangulo sa nangyayari dyan po sa Mindanao. And we are hoping na soon as possible time ma-address ang problema na ito, particular dyan sa City of Marawi, para ma-prevent po itong pagnanais ng mga militanteng grupo na maghasik muli ng lagim, partikular gaan po sa area ng Mindanao. At sana, wag po tayong magkaroon ng second siege diyan po sa city of Marawi. Definitely, marami na naman pong buhay ang mawawala at bilyong-bilyong halaga na naman ang ari-arian ang masisira kapag ka nangyari po iyon. At makakasagabal po iyon sa magandang tinatakbo po ng ekonomiya ng ating bansa at sa magandang pamamalakad po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Kaya naman, mag din po tayo. Katulad po ng pagpo-post nitong si Ang Pahina. call out niya ang attention dito ng kasalukuyang gobyerno, ang ating beloved President Ferdinand Romualdez Marcos to pay attention to this problem dyan po sa city of Marawi. At i-correct ang massive failure na sinabi nga nitong si Norodin Alonto Lokman dyan po sa city of Marawi na nagawa po ng Duterte administrations. Maraming maraming salamat mga tol. I hope wag niyo puting nan itong ating live streaming bilang pagkritisismo sa ating mahal na pangulong Bongbong Marcos kung hindi pagpapaalala lamang na nagkulang ang Duterte administrations at kailangan yung pagkukulang na yan punan ng kasalukuyang Marcos administrations. Lagi po nating tandaan ano mga tol kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Hindi na po ako magtatagal. Kawawa naman si Mama Dog. Iyak ng iyok sa labas ng pinto. Hanggang dito na lamang. Keep safe and see you always. Bye for now mga tol. Bye-bye.